Ngayon, tuturuan ko kayo kung paano gamitin ang ozone ball humidifier from Mimiland. So, ito bago pa lang ito. So, galing ko sa bayaw ko. So, thank you lang ko. So, wala akong pambili. Ayan, open natin. One eternity later. So, ito yung makikita niyo sa loob. Ayan. Manuals. Remote. First, ito. So, open niyo to. Yan. Cover. The other layer, the first layer niya. Pwede yung open to. Ito yung pang-cleaners niya sa loob. So, dapat meron siya yung rubber para lock at hindi mawawala yung or ma-out. Ito yung loob. Yan. So, ito digital ito. Kaya maganda. Thank you. Tapos, mayroon na din siyang battery. Kasi yung socket niya, kailangan natin yung adapter. So, ang kailangan natin ay malinis na towel and mineral water para mag-init. First, sabit natin yung adapter niya. Next, para maganda, linisin muna natin. Pag okay na, kung gusto nyo, basahin nyo yung manuals. Pero kasi marami siyang, although meron din naman siyang English. Yan. Yun, yung cover niya. Yun. Yung cover niya. Then, just first layer. Yung first layer niya, open nyo. Then, bigyan siya ng water. Hindi siya lalagyan ng water. What? Yan, opo, tubig. Depende kung gano'n yung kadami ilalagay ng water. Pero sa akin kasi, puno yung nilalagay ko. Kasi yung make sure na What? Ipa-plug na natin. Yan, ilaw na siya. Ibig sabihin tayo, ayan, then gamitin yung mouse, turn on na yun. Pili kayo kung max or min. 1, 2, or 3. Diba? Pero hindi nakakadali. Actually, nagpapabata siya. Naging baby na. So,
bakit nasasabi kong maganda to? Kasi, nalilinis niyo yung hangin sa paligid. Lalo na ngayon na pandemic, very useful talaga po. So, ito yung mga features. Diba? Pak na pak. Ang ganda ng feature niya. Lalo na pag may sakit, very useful to sa may mga sakit. Tapos mga Korean. Mas maganda to kapag may aircon. Pero kapag wala naman, tulad namin, so wala. Pero okay lang, maganda. Lumalamig yung paligid. May timer din pa yan. Pwede yung gamitin kung 2 hours, 4 hours, 6 hours, 8 hours. Ang maganda dito, nag-i-stop siya kapag pag-pull ng tubig. Pag timer mo, okay din. Yan sa nag-i-stop. Kaya maganda, hindi ka matatakot na mag-overheat. Automatic siyang mamatay. Pag gusto mo naman na nilalim ng puso, yan. Ipindutin nyo lang yung max and min. Pag 1. Tapos dito, may makikita kayo kung ilang degrees Celsius at saka yung RH percent. So, may nakalagay naman sa manual kung hanggang ilan yung kailangan ng RH percent. So, yan, 1 lang yan, number 1. Ito, number 2. Number 3. Ito yung ozone bond, mas makakatipid kasi ang kailangan mo lang dito ay mineral water lang. Mayroon na ng oil. Kasi ang bango niya na din po. Kinilinis niya yung hangin. Then, makakatipid ka dito kasi kailangan mo lang yung water, no need ng oil. So, ito talaga yung ginagamit ng mga for medical use. Ito talaga maganda. Hindi ko alam kung meron ng ganito sa Pilipinas kasi galing pa sa Saudi. So, yun, thank you sa nag-sponsor. Thank you sa brother-in-law. Ganda. Pak na pak. What? Ako, bumata ako. Actually, nakakapayat din. What? Ayan. Ayan. Thank you.